sa bahay. Nabidya kita sa Janus Pilinas. Pili. Ay, bukas dito. Shortcut na yan. Napakaganda yung sniper. Shoutout sa sniper na yan. Unti-unti gaganda na ang kalsada dito kasi buhay din na. Yan, big shoutout pala sa Bicolana Motovloggers. Yan, member dyan. Maraming salamat sa laging pagpapa-approve sa ating mga video. Maraming salamat.
San Fernando, Camarines Sur. Tatapusin yung vlog natin for today. Maraming salamat. Peace out. God bless all. Maraming salamat.